Yun, magandang umaga sa atin mga idol. Today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-asero dito sa pingwit natin. Gagamitin. Ayan. Bali, gagamit tayo ng dalawang pingwit. Kasi dito natin lalagay yung pagpilipit ng asero. Tapos lalagay natin dito sa dulo yung gagamitin natin na pingwit. Gamitin tayo nito para dito sa pingwit na pagsabit hindi tayo masaktan. Kasi gagamit tayo ng plies sana kasi wala tayong plies, kaya ito lang gagamitin ko. So umpisa tayo. So una, gagamitin natin yung hindi natin lalagyan ng asero. Pasok natin. Dapat pala tatlong asero na number 2. Ito yung numero niya. Yung mga idol. Number 2. Pasok natin. Tapos pasok din natin yung isa. Pagka ganyan ng mga idol, bali tatlo siya. Kaganon pa lang natin. Dapat tag-isa yan. Ganyan yan mga idol. Tapos ang pipilipitan natin. Ganyan. Pigtas. Pigtas mga idol. Ulitan naman natin. Kahit hindi siya masyadong mahigpit, kasi higpitan naman natin mamaya. Pagka okay na yung nalagay na natin yung hook. Ganito lang kasi ako mag-asero mga idol. Yung iba nagamit ng bao, pero sa akin kasi mas easy yung ganito mas mabilis. Yung isa nga palang hindi dapat putulin mga idol. Bali isa lang yung putol dito. Ayan. Okay lang na medyo maluwag kasi mamaya gaganda na rin yan mamaya. Basta okay yung pagkakapilipit natin, wala yung parang nabuhol, pangit yun kasi pag sinibad ng isda yun mapipigtas din yung asero kasi mayuyupi siya hindi siya pwedeng matupi o bumuhol. Ayan mga idol, okay na. Sabit natin. Tapos hawakan natin yung tatlong dulo, pasok natin dito. Ito yung gagamitin ito yung lalagyan natin kasi kaya mayroon ganito, yan lalagay natin ng ganyan para hawakan natin. Yan, binuhol ko ng isa. Tapos ilahin natin. Ganyan lang bilog, okay na yan. Tapos ipilipit natin para maganda yung niya.
Yan, pagkatapos, isa-isa natin pipilipitin yung 3 piraso. Gagamitan natin ito. Dapat pantay yung pagkakapilipit natin mga idol, gawa ng para maganda yung labasan. Wala pa tayong price na magagamit ng bago kasi pa tayo kabili ng bago. Yung iba nahihirapan dito kasi gawa ng hindi nila mahigpit na natali. Yung iba naman, yung gumagamit ng bao, gusto nila kasi yung pantay agad. Pero di nila alam na ganitong sa ganitong gawa ko, mapapantay din naman to. Tsaka para sa akin mas mabilis kasi yung sa may bao, marami pang chichiboreche yun eh. Kumbaga sanay din sila sa ganon, pero sanayin na lang din mga ito. Kaya ako sanay sa ganito eh. Ayan. Dapat yung tatlo lahat natin yun na pilipid natin dito para hindi siya lumablas basta-basta. Ayan. Sa kabila naman mga idol, ito naman yung kabila. Dito yung may butas. Ito yung gamit natin kanina. Kaya ito yung gagamitin natin. Ganito kalaki yung butas. Kumbaga sa tenga. Parang ganun pa rin yung kanina. Dapat mag-clearance tayo ng ganyang kahaba. Kasi pang pilipit natin. Tanggalin natin. Tapos ganun pa rin, isa-isahin pa rin natin yung pilipit niya.
pagka-zero gawa ng hindi siya basta-basta mga idol. Kailangan pagkagawa natin ng zero, tibay. Kasi yung mahuhuli nito, malalaki. Hindi natin alam kung ilang kilo yung pili niya nakuha. Kaya kailangan disertado yung pagkakasiro natin. Pagtuna itong mga idol nga pala, ginagawa natin. Kadalasan tuna yung nahuli natin. Yan mga idol, balugay na siya. Hindi gaano malinaw yung camera natin eh. So yan, hindi siya pagano pid-pid yung pagkakapilipit niya. Ganito yan. Sisipit ko yan dito sa paa. Yan. Tapos ito lalagyan natin na. Yan, guys. Yan. Iikutin natin yan. Para kumanda yung pilipit mo. Sa amin kasi dito konti pa lang yung ganitong mag-asiro sa amin eh. Kasi kadalasan pa rin yung mga matatanda gumagamit ng bao ng nyug. Ginagamit ng pagpilipit ng ganito. So sa akin kasi mas mabilis yung ganito eh. Tsaka mas komportable. Titingnan pa rin natin mga idol yung pagkakapilipit niya. Kung medyo siksik na, okay na. Mga sa inyo rin yun, tansyado nyo rin dapat kung okay na o hindi pa. Ayan, okay na mga idol. Tanggalin natin to. Tapos dahan-dahan natin. Parang dahan-dahan dito pabalik. Kasi ang mangyayari dyan, ganyan. Okay na. Ganun lang simple mga idol. Ayan yung finished product natin. Hindi siya gaano makikita eh. Ayan mga idol. Ito nga pala mga idol. Ayan. Yung bilog na to. Kailangan pa natin tadaan to ng sinulid para hindi siya ganong matalim pag nilagay natin sa nylon. So, papakita ko lang sa inyo kung paano maglagay ng tuxedo. Yan. Dapat mga 4 na doble mga idol. Yan, 4 na doble. Para mabilis natin mapuno yung bilog. Yan.
sabitan natin dito. Ayan. Ayan simula. Tapos paano magpasok, ganyan. Pasok natin. Dapat may lock. Ganyan. Dito ko mga idol, dahan-dahan na. Ayan. Pasok. Tapos dito natin kukunin sa loob. Ganyan. Ganun ulit. Kung paano kayo nagsimula, ganyan din kayo matatapos. Ayan. Ayan. Pasok. Sa gitna natin kukunin. Ayan. Ganyan. Ganyan lang hanggang sa matapos ya. Mas maganda kasing may sapin mga idol, gawa ng minsan nasusugatan yung nylon natin, mabilis mapatid. Lalo na pag may huli na. Kasi pwersado na yung mga idol. Ayan. Basta kung paano kayo nagsimula, ganun kayo tatapos mga idol. Importanteng mayroon ganito kasi sa pinto mga idol, sa mga sa nylon natin. Kasi ang kakabitan natin nun nylon na diretso Ayan mga idol, yung finish natin. Ayan. Kung paano natin natapos to. Ayan. Ayan mga idol, sana nakuha nyo mga idol. Okay na to. Pwede nang gamitin ito mga idol. Ayan. Pangto na. So yun. Sana nasundan yung mga idol kung paano ginawa yung pagkakasero ng limit natin. So, maraming salamat mga idol. Pa-subscribe na lang po. Maraming salamat.